Marami din pala. O kuya, kapag bilang mo to marami to. Yung pinsan ni Miss doon sa ano, diyan sa nakapangasawa diyan sa ano. Ang tawag din. Agos ata yun sa kanila eh. Kasi di kanyan din nagbibenta sila ng ganyan, tabyos. Minsan nagdadala dun sa akin. Mamaya nga meron pa raw darating kung dadalhin pa. Sabi ko, depende. Pag na-i-dispose ko to dyan sa palengke, yung dadalhin mamaya, doon na yun sa nagwa, sa kontak ko sa nagwa. Kasi may number naman ko doon. Yung isang balot, 300. Wholesale na, bili ko naman dito, 100 isang kilo. Oo. Tapos may ano rin to. Halimbawa, Bili ko ng ano. Halimbawa yung Bibili ko ng isang balot. Halimbawa yung Pero bukas ko nabayaran. walang problema kung binibigyan nga kita. Madaling siya to kuya pag pag Hindi, paborito yan ng asawa ko. Ay ganun. Ito yung daw. Oo, gigisahin ko lang yung kamatis. Ang masarap niyan. Ano ko na Bira kasi yan, bira yan na ano, matikman. O ano ko na lang sa'yo kuya. ilang taon na kami yan di nagluluto ng ganyan. Ang dadala ko dun sa bahay. Sabay-sabay ko yung dumarating yung Tabios. dito Kagabi may nag-ano sa akin yung contact ko sa sa bibi, sa Iliga. Kumontak na sa akin. Yan, ginusi na. Umalis si Ilyas dito sa kanila. Hindi pa yan ganyan, di ba? Bagong tanim mo yan eh. Bagong tanim. Akong nagtanim yan. Tapos ngayon pagbalik mo may aanihin ka na. Ano na kasi ito mga siguro Totoo talaga yung may kasabayan no. Pag may tinanim ka, yung nyug na nga. may kakainin ng hayop. Pag alis niya dito yung nyug na, bagong tanim. Pagbalik may bunga na May bunga na. sa baba lang yung bunga oh. Orchids yan. Naniniwala ka sa kasabayan na No. pag may Itinanim, may bubunutin. bunga. Yung iba wala. Wala. Eh ano yan eh. Dahon naman di magbubunga. Kasi pag kahit kasi yan wala, yung nagtanim kasi Ano? kapag di galing sama-sama magbubunga yun. Kapag May kamatis pa. hindi magbubunga. Namulaklak na pati yung ano mo. Ano yan kuya? Alin? Isang buwan lang ilang taon nang nagtatanim sila gas sa akin, hindi naman nagbubunga. May nagbubunga. Ayun lang. Ibang tanim yun. Yung malunggay, tubo na. Wala nang mukha yung ano mo. Baka sira na yung picture tube. O baka bungog. Ano? Baka bungog. May ano na oh. Wala nang punta. Yung tanglad. Na lang sa iba. Tanglad okay na oh. Dahil hindi na nagbubunga. Tanglad. Ayos silang visit. Ayan sila gas oh. Yung orchids niya. Para mamulaklak ka. Nag ano nang halaman niya. Namiss ka na yan. Pilay. Na nag-aalaga sila no. Yung mga alaga niya binuhusan, dinidiligan. Ayan, nakatikim din ng tubig yung ano, halaman. Patbantar sa tubig. Oo. O tingnan yung alaman. Nung nandito ka, maganda talaga yung ano, yung mga bulaklak. Yung alaman tumawa sa akin oh. Tumawa. Tumawa yung halaman, nakaligo. Ang mas maganda raw niyan, sabayan ng ano, pati yung nag-aalaga, maligo din. Para mas mabulaklak. Ayun mga kaparigison, at yun nga. Papunta tayo dun sa ano, sa Rinaga, dun sa dating ano, bahay nila Lagas. At nasalubong namin ni Ate Bidang. May ano daw, may deliver sa kanila na isda, yung tawagin tabyos. Parang sinarapan ata yan eh, ang tawag yan sa iba. Nasabi sa akin, i-vlog ko daw, sabi ni ano, nila Lagas. Pupuntahan natin para mayroon tayong vlog. At ano, wala kaming gawa ngayon dun sa bahay ni Crystalline, kaya hagilap tayo ng ibang vlog. Alright? Ayun, at dito na tayo sa kanila.
Yo, yo, yo! Hello, kuya. Ah, yan, tabios. Hello, Nay. Nagbabadi si Daday. Babadi. Tabios. Yan, tabios. Oh. Opo kalan. Tabios. Dalam kami. Sabi ni Aileen, anay parang amo nga nilay tundaan ni Iso. Nalaom sa rin. At tindahan niya. Tapos, iyan Nabot ito sa ang uran. tundaan. Binakantara sa anak. Ako di ba ako nagaling naglupad siya. Hanggang ngayon nilay palabag. Sa to, Agko Court. Opo. Ah, Ako to tindaan mo. oo. Amon to kay. Baka kung nasa Manila kami. Di. Tas bantay, babayi. Sungod ko. Sungod ko. Adto. Sadi ka kanto kuya. Sumudad to niya. Nagtatakoy ka. Ate Joy. Magkano kilo niyan? Yan sabi kasi nila ano. Ano? Kasi yun wala namang gawa kay kay Crystalline kaya kailangan natin igalaw yung GoPro para may content tayo. Yan po yung negosyo nila. Kaya minsan wala sila dun sa sa bahay nila. Tilapia. Kaya lang. Pag uwi namin sa bahay, dun kila Chinchin, tumawag itong ano, may dumating. Na ano, Tabios. Magkano kilo? 150. Oh. Yan, 1 kilo na yan. dala-dalawang kilo to kuya. Dalawa-dalawa. 150, 300. Ano to? Paulsil na to. Wholesale. Pero pag Ay, di-deliver nyo na. Diretso. di-deliver na lang kuya para din ako mag-retain. Oo. Kasi pag umaga kuya, ano, tilapia. Saan deliver niyan? May bayar ako dyan sa palengke. Palengke. Tapos pag hindi, Saan galing yan? dyan sa ano, late. Bakit? Di, sino deliver? Taga dito rin. Ano? Dyan oh, yung contact ko dyan sa Talog. Yung pinsan namin. Yan po sa mga nagtatanong kung paano po yan hulihin. Binibinwit po yan. Binibinwit po yan. Binibinwit po yan. Ito ang ano namin. Kaya pala kaming wala doon. Tabios. Yan ata yung sinarapan ata yan. Sinarapan. No? Sinarapan. Kaya pag wala kami, pag hinahanap niyo si Ilyas, alam na. Nagtitinda. Maliliit lang po yan na isda. Ito, ganyan kalalaki. Maliit lang na isda yan. Tabios. Tabios. Yan, ano? Ang tawag nito. Tabios. Ang pinakamaliit. Masarap po nito, pikadilyo. Hiwain lang sa ninihiwa. Kukuin mo kuya. Tapos yung palaman ay yung yung giniling na karne ng baboy, yung palaman niyan. Di kuya, inaano rin to kuya, dinadaing to. Daing, yan daing nga. Tapos maganda niyan yung kinakaliskisan siya. Tapos tanggalan. Di, binababad lang siya sa tupa kuya. Tapos Pagkakaliskis tanggalan po ng tinik. kanina kasing umaga, tilapia. Tilapia. Ngayon, ito na lang. Pag uwi namin dun sa bahay, ay, Lola ni Chinchin. Nag-ano ng mga isda. Mamaliit. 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 Doon na kay Vicky. Ay, siguraut. Sa tunay, na-stack subay. magdaray ka kuya. Alin? Na subay. May binili na kami doon. Oh, Marie Chris. Piso. Piso. Piso kuya. Marami din pala. Oh kuya, kapag binilang mo to, marami to. Yung pinsan ni Miss doon sa diyan sa nakapangasawa diyan sa Ang tawag yun? Agos ata yun sa kanila eh. Kasi ganyan din nagbibenta sila ng ganyan, tabios. Minsan nagdadala doon sa akin. Mamaya nga, meron pa raw darating kung dadalhin pa. Sabi ko, depende. Pag na-dispose ko to dyan sa palengke, yung dadalhin mamaya, doon na yun sa nabwa, sa kontak ko sa nabwa. Kasi may number naman ko doon. Yung isang balot 300. Wholesale na, bili ko naman dito, 100 isang kilo. Oo. Tapos may rin to. Halimbawa, Bili ko ng bibili ko ng isang balot. halimbawa yung Pero bukas ko na bayaran. walang problema kung binibigyan nga kita. Madilim siya to kuya pag pag Hindi, paborito yan ng asawa ko. di ganun. Uy, daw. Gigisahin ko lang yung kamatis. Ang gisa. Ang masarap niyan. Bihira kasi yan, bihira yan na matikman. O, Ano ko na lang sa'yo kuya? ilang taon na kami yan di nagluluto ng ganyan.
Ang dadala ko dun sa bahay. Sabay-sabay ko yung dumarating yung Obvious. ito Kagabi may nag-ano sa akin yung contact ko sa ano sa Bibi, sa Iliga. Kumontak na sa akin. Kung magbibili na raw ng Bibi, sabi ko, depende. Sabi, Chinchin, pa kayo pupunta. Sumapa. Nagluluto kami dun sa taas. Sabi ni Chinchin, saan ka pupunta? Ay, balik naman to. Depende, kuya. Hindi naman. Pag Hindi kaya. sinipag, ano ko pa to, kuya? I-deliver ko pa to. Pag nako dyan sa palengke, okay lang. Pag doon na lang sa nagawa. Oo. Cash to cash rin po po. Pag tinawagan ko yun. Mamaya, balik na rin tayo kasi magla-live tayo doon. Pagkatapos ni Franstar. 11 si Franstar? Ha? 11. Tapos pagkatapos niya, babalik na rin ako doon kasi magla-live. Yan po yung business nila. Kaya laging wala rin sila doon. Kailangan din kumita, wala naman silang pagkakitaan doon kung doon sila. Si Lagas naman yung tagatanggal ng tinik. Minsan kuya, nasa nagwa ko. Oh, Pag Sabado, araw ng palengke sa nagwa. nasa na ba kayo? Nagwa. Ang darwa. Oo. Titinda kami ng isda. Siya yung taga-timbang. Lagi, kada Sabado. Miyerkules, Sabado. Anong Miyerkules nandun kayo? Oo. Nandun ako ng Miyerkules eh. Sapon din yung gata. Si Surag agad ko. Kapon. Pinasulay sa. Kahapon nga nandun ako eh. Sa Nabua. Nung Sabado, nandun din kami. Kasi bumili ko ng balot eh. Doon ako namimili ng balot. Mura pa sa tuko yung Sabado. Lalo na pag for sale. Mura lang doon. Bilang Pero di naman ako doon sa mismo palengke, doon ako sa aning. Talagang balutan. Sakan. Sa balutan mismo. Kay engineer. Sa sentro o sa Tubagsa? Diyan sa San Juan. Oo, kadakon sa Tubaga. Oo. Ilang balot din yan oh. 300, 600, 1, 2. Ay, sa'yo kuya. Di-discountan ko na sa'yo. Oh, sige. Mag-ano na lang. Daman tubig, Brasil. Ito kaya, pag inusada mo kayo ng kilo, pag inusada, Nandito bagsakan ng isda. nung isang araw kuya, nung Martes, ganyan ako. Nagbadi. Daing ako. Nagdaing. Isang planggan. Tapos dito sila pag nagdadaing, binabrasan nila yung isda. Nung Martes, nag-ano ko, Oo. ganyan. Ayan, ang malinis na yan oh. Nabrasan na. Bababad mo na. Kaya nga, Ikaw kuya. Ano na ako? Isang balot. Ito isa't kalati lang ito kuya. Sige lang. Nadadala ko dun sa bahay. Dalawang kilo siya kuya? Oo. Lulutuin ko yun. Ulam namin mamaya. Pwede rin mag-ukoy niyan. Kamu kanya sukuwas. Sada putos niya. Hindi na, ano ko. Tanos, sada hilo. Bay na. Log mo sa turit. Ito na muna kay Ate Bidang. Butang to. Oo, sa tikitintin palubo. Ito na kay Ate Bidang. Ay, plastic ram. Tadablim tada. Di-deliver na yan sa Nabua. Nila. Ayan na kuya. Yan. Kung di lang sana magla-live, sabi niya, samahan ko daw dun sa dun sa bagsakan mismo para maababa yung vlog natin. Kasi magla-live pa. Magla-live tayo. Malay mo, ano pa kami doon. Kabul pa kami doon sa live. Oo. Nagla-live ka pa kayo? pala, hindi namin pala. Pag sinawan mo, Dito na ako sa barracks niya. At yung tabyos na binili ko dun sa mama ni Chinchin ay nilagay muna sa rip kasi mamaya pa ako uuwi. Pagkatapos ng live kasi wala namang gawa dito. Pahinga rin. Siguro bukas may gawa kami. Tapos pagkatapos ko pong mag-live, uwi muna ako dun sa bahay kasi atid ko rin chinila sa binili ko sa asawa ko tsaka yung tabyos o tawagin na sinarapan. Yung sinarapan yun tawag nun eh. At
Ano pa sasabihin ko? Nag-loading ako. Yun, uwi nga. At magano ko pa akong mag-asikaso dun sa paninda kasi may kulang pa doon na ano, mga paninda. Tapos, ay dapat pala bumili na ako ng sitcharon habang kasama kita. Oo nga. Di ko alam yung bilihan ng sitcharon dun pala. Isa-isay. Saan? Ay, yung dito sa gilid ng kalsada? Oo, doon sa Palawan baga. Palawan. Papuntang Palawan. Doon sa katabi ng video. Opo. Yun yung malaking grocery. Kay Saysay. Mura kaya doon? Loray. Ewan ko lang. Kasi may bibili ko ng sitcharon tsaka yung mani. Kasi yung mani nga, dinala ko dito. Ito nga, oh. Yung binili ni Kuya Jagger, yung niluto namin kahapon. Ay namin, si Mrs. pala kasi nadatnan ko, luto na. So, talaga yung asawa ko na yan, di napapagod. Oo nga, di na gano. Eh ako, Kuya, na Oo. si, ano mo? yan, laging naglaba pa kahapon. Nadatnan ko, naglaba. Tapos nakapagluto na nung mani. Tapos nagbalot pa. Di ko natulungan nagbalot kasi ako namili nung mga paninda. Tapos pagkabalot niya, nag-display pa nung ano, mga paninda. Di nga natapos. Kaya kagabi dapat lulutuin niya yung mani. Matutulog na ako, sabi niya. Tutulog na ako, di ko na kaya. Pagtingin ko, parang paghiga niya talagang tulog ka agad. Tapos ginising niya ako. Nauna pang nagising sa akin. Kasi pumasok ng maaga yung anak namin. Bata pa man si Mrs. May ilang taon pa lang yun. Si Mrs. Oo. 30 plus. Oo, tapos ang aga niya nang Oo, aga magising yan. parang ano, Kasi yung bata nga, nauna pang gumising sa akin yan. Pero tulog na siya, nag-i-edit pa ako, tinapos ko. Mga siguro mag-aalas doon ako natulog. ang sarap pa matulog yung mga edad na ganyan. Pero pag ano, Ate Bidang, mga Sabado, Linggo, mga Biyernes, kasi kinamagan Sabado, yan, nagpapaano naman yan nagtulog. Sabi ko kahit di magbukas ng tindahan. Kulang na. Oh, parang uulan, oh. Mga sinampay. Baka ngayon, naglalaba pa yun. Tinday, sinampay mo po. Kaya magmamadali rin ako. Siyempre, wala namang gawa dito. Makabalag-vlog lang tayo. Ang na ng langit. At uwi kagad tayo kasi yung mga obligasyon din dun sa bahay. Kailangan naman na hayaan ko lang si Mrs. doon. Siyempre, kailangan din natin makatulong doon. Ayan. At yun yung dahilan po kaya minsan wala sila dito kasi nagtitinda rin. Kasi pag dito, 'di ba, malayo naman dito sa kalsada at wala dito pagkakitaan sila. Kaya doon yung mag-asawa doon po sila sa baba nagpipermi kasi yun nga, doon yung negosyo nila. Kasi may mga nag-aaral na anak. Ano baby? May star baby? Ano yung star? Oy, oh galing talaga ni baby oy. Very good. Ayan po, hanggang dito lang ang vlog na to. At siyempre, maraming salamat po sa inyong lahat. At sa mga sponsor at sa patuloy na suportan nyo, maraming salamat sa inyo. God bless, I love you. Bye-bye. Ayan po, dito na ako sa bahay. Time check natin. Ay, lubat yung relo ko. Ano na, alas 2 na yan ma? Alas 2 na ata. Ay, nag-display pala yung asawa ko. Oras. Nag-display siya ng mga paninda. Mayroon pa nga mga di sinasabi to. Ay, nakalimutan ko yung 216. sabitan. 216. 216. Oh, itry mga Ano po? ang chinilas. Maliit. Pwede pa na balik yan. Pwede. Ito yung tabios. Di, na-vlog ko doon kanina eh. Tapos bumili ko. Doon sa kila Kuya Lagas. Para maliit. Ang paborito baga to. Gisado. Oh, sarap yung kamatis. Kamatis. Ay, parang malaki naman siya. Maliit lang. Ay, ito lang. Isuot mo. Oy, thank you Lord. May chinilas na. Oo. Ano naman yung chinilas? Ang dumi oh. Okay na. Si Ate Bidang nagpili niyan. Ng kulay. Puti na lang daw. May chinilas na. Kanina kasi bumili kami doon. Nagmamalingki kami. Tapos yun. Ate Bidang nanghiram kay Ate Inday ng chinilas kasi wala daw siyang chinilas. Suot nung anak niya. Ngayon, tapos si Kuya Puloy din yung kapon. Pangako kay Kuya Puloy bilang ko chinilas kasi naputol yung chinilas si Kuya Puloy. Kasi nangyari, bumili na ako doon ng chinilas si Kuya Puloy. At isinabay ko na rin na ibinili si Ate Bidang.
Tapos sinabay ko na rin na ibili ng ano, yung tsinelas sa asawa ko kasi gusto niya yung Yan pala kami walang Crocs. tsinelas. Oo, wala silang tsinelas. Kaya sabi mo na bumili ko ng chicharon tsaka mani, hindi ako nakabili. Saan na doon kayo bumili? Ay dun, dyan sa San Juan. Kaya yung suka. Kasi ano, Kasi di pa, wala pa yung pera, sakto lang. Nagkasakto-sakto lang. Wala nang problema yun. Kasi mayroon pa naman dito ano. sakto May lang mani. yung size ko. Sakto lang. 7 yan. Pinasubukan ko Ate Bidang. Suot mo ka Ate Bidang. Sakto sabi ni Ate Bidang. Sakto to sa ano, sa paan ng asawa mo. Maliit man siya. Ay, naano kasi ako, wala akong chinilas. Lagi niyang sinusuot yung tsinelas ko. Pag lalabas ako, suot niya ng tsinelas ko pala. Ano ako, walang yelo. Pagdan mo na ako. Hawakan mo muna. Ayan po, hanggang dito ang vlog na ito at maraming salamat yun. Thank you po sa mga nagpakulay kanina sa live ko. At sa mga viewers natin at sa mga silent viewers. Thank you po. I love you all. Bye bye. Ingat po kayo palagi. Love you all. Mwah. God bless.